So yun mga ka-let's go, welcome back sa aking YouTube channel, and kung bago ka pa lang sa channel ko, please click like and subscribe and hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga videos and tutorial na gagawin ko. Woo! So yun mga ka-let's go, for today's vlog, travel vlog tayo, kasama ko ang aking girlfriend and pupunta kami sa Batis, Aramin sa Lucban, Quezon. Ayan, so full pack na ako guys, ano ang gamit ko. Naka-ready na ako. Ayan, may dala rin akong tubig. Lalakad na ako, papunta na ako sa highway. Kasi yung sa amin, di ba, lagpas pa na, tatawid pa ng ilog. Time check, 8 AM na ng umaga. Update ko na lang kayo guys kapag papunta na kami and pag nandun na kami. So makikita na lang dyan. So without further ado, let's enjoy our travel vlog to Lucban, Quezon. Woo! Two hours later. Guys, nandito na kami sa Batis, Aramin. Ayan, sama ka na si Tito. So ayan, ang dami na yung dalaw. Tipid tips. Pupunta daw kami ng... Saan tayo pupunta, lab? Batis, Aramin. Hindi, yung sabi ng guard. Sa front desk. Ayan, pupunta na kami guys. Ito na. Guys, nasa loob na kami ng Batis, Aramin. Ayan, so yung una namin gagawin ngayon ay maglilibot. Ayan, ito yung mapa natin. Bago pagpasok nyo sa Batis, Aramin, bibigyan kayo ng mapa. Kung sakaling gusto nyong maglibot-libot, ayan yung mapa guys. Ayan, try muna namin kasi 2 PM pa yung check-in namin. Lilibot-libot muna kami, so samahan nyo kami. Tignan na natin yung mga magagandang place dito. Let's go. Ayan, based sa mapa, saan naman natin pupuntahan? Ito may bridge. Ayan, Lumbingan Bridge. Lumbingan Bridge. Guys, ito yung una namin pupuntahan. Ayan, Aramin, Lumbingan Bridge. Paano yan, love, maglalambingan tayo dyan? Ha? Wow! Ito magaling mag-map. Ano? Ito pa ganon? Ito naman dyan sa left side. Wala pa kami sa kalahati. Siguro parang mga ilang minutes yung inaabot namin pag nakapunta kami ng isang spot, kaso sobrang lawak nito. Pag pumunta kayo dito, sulit naman kasi sobrang dami nyo mapupuntahan. Pero kami, puro kalsada pa lang nakikita namin. Pero na kami nakita isa kanina, Lumbingan Bridge. Japanese Garden. Wow! Japanese Garden daw. A few moments later. Guys, dito na kami sa ano? Sa Tenesitas. Go! Ayun guys, yun yung ano, tennis court. Ayan, tennis court. Tapos
Yun guys, sa kabilang yan, rock climbing. Pwede mag rock climbing doon. Hindi ko alam kung saan dun sa baba. Pero yun, hindi ko alam kung anong ano yun. Anong pwesto yun. Pero mamaya titingnan natin. Sunod namin pinuntahan, Elf House. Ayan, so mga dwarf. Ito tayo sa The Habit ngayon. Dito na kami sa Elf House. Ayan, so dwarf house. Ayan tayo. Ayan o, dwarf house. Ayan. So marami pang ganyan dun sa baba. Ayun, meron pa dun. Mas meron pa dun sa kabila. So pupuntahan namin. Pero mag-picture muna kami. Let's go! Farm, and medyo hindi po masyadong maayos yung ano, mga bulaklak, hindi po sumisibot. Kasi may mga bulaklak, sunflower. May mga buhay na bibe. Bibe! Bibe? Ito, bibe. Guys, yan yung swamp nila. Ang ganda, talagang ano, para talagang ano, stick o. Bahay na yan guys. Ayan. Ito ba yung kabilang swamp? Wow! So guys, malapit na kami sa finish line. Kapag pupunta kayo dito, mas maganda meron kayong sasakyan para yung mga spot lang doon kayo titigil, hindi nyo lalakarin. Kagaya namin, lalakad kami sobrang layo. Oh no! Sobrang pawis na kami guys, pero andito na kami, so kailangan push na namin and enjoy na rin yan para quality time na rin namin habang gagala-gala. Ayan, sunod namin pinuntahan, no? Ayan. Wow! So, magaganda yung mga building dito. Hindi mo akalain na dito lang yun sa Quezon. Para ka na ibang lugar, para ka na sa States, ayan, tapos nasa Baguio, ganyan. So ayan guys, sobrang ayan, tapos may mga kubo pa, ayan guys, sobrang relaxing dito. Tapos ito yung isang yung last namin na pinuntahan, ayan. So iba't ibang color niya, para siyang rainbow. Tapos sobrang laki ng building, ayan. Nakaka-relax dito kasi ang daming pwedeng picture, tapos instagrammable pa, nakaka-relax. This garden guys, yan, Japanese garden na naman. So pababa na kami dito, hinga lang ako na konti, papakita ko sa inyo yung mga view. Yun guys, ito na yung entrance ng Japanese garden, oh. Pero sad to say guys, mga let's go, tuyo yung mga bulaklak. Ayan, walang mga bulaklak dito. Ayan guys, yung isda o. Ayan, yan. Ayan, ang lalaki o. Nakikita nyo ba? Sana nakikita nyo. Ayan o. Ayan, meron pa doon sa may dulo. Yun, doon. Grabe, ang lalaki. Nakikita nyo yung isda o. Ayan o. Sobrang lalaki. Guys, papunta na kami sa aming room. Market suit number 1. Dito na kami sa Market. Wow! After 2 hours na pag-walk dun sa Batis Aramin na to. Guys, gutom na rin kami.
kami kumain ng lunch. Kaya naman kami maligo. Para sulit na sulit guys. Hey guys, sobrang palang hindi biro maligo dito. Sobrang lamig ng tubig guys. Sobrang parang may yelo.